Cornstarch or baking soda? Pwede, either or. Pwede. Oo. Gawgaw sa Tagalog, di ba? Okay. So, kumuha po ng isang tasang tubig. So, isang tasang tubig, syempre po, isang kutsaritang gawgaw or cornstarch. Hindi ho kasi matutunaw yung isang kutsarita sa isang plangganang tubig di ho ba? So, kailangan ho natin muna tunawin po yung isang kutsaritang gawgaw sa isang tasang tubig. So, ito pong natunawang pong gawgaw, ililipat po natin ngayon sa isang plangganang tubig. Yung planggana po, syempre, dahil po bungang araw po yan, hindi naman po dapat mainit. Tubig po sa gripo. Ano ho? So, binuhos na po natin yung tasang gawgaw na dissolved gawgaw doon sa planggana. Kung sobrang init po, pwede pa ho tayo maglagay ng ice cubes para malamig. Okay. So, kumuha po ng bimpo. So, na-dissolve na ho natin, di ba? Yung tasang may gawgaw sa isang plangganang tubig. Kumuha po ng bimpo, pasain po nung mixture na yon. Tapos po yun ang pangpupunas doon sa mga lugar na may init. Katulad doon sa dibdib, sa likod, sa singit, sa kili-kili. So, yun po yung gagawin. Kung pwede po, umaga, tanghali, gabi, yun po yung pangpunas. Pwede rin po siyang huling banlaw sa mga bata para ho doon sa kanilang mga bungang araw. Pagkatapos po noon, hindi na ho babanlawan yon. Lalagyan na ho siya ng pulbo. So, any baby powder, wag lang ho food powder, ano po, lagay po doon sa mga affected areas. Ano purpose, Dr. Katty, nitong cornstarch or baking soda na nilagay mo doon? Anong ingredient niya na maganda? Ang cornstarch, may soothing effect Soothing effect siya. So, if you recall, ang problem kasi ng bungang araw, nakaklag yung sweat glands, correct? So, when you do the starch bath, meron siyang soothing effect para dahil malamig siya. So, hindi imbes na nagdadilate yung blood vessel ng skin, napapaliit niya. So, may anti-inflammatory effect siya. Tapos, may cooling effect pa. So, imbes na gawgaw ang ipupulbo, mas magandang gawin siyang starch bath.